for your tip. At niya po mo tip star. Sa po mong star tip, ano po mo? Okay, good evening po, good morning. Kahit saan po sa inyo lahat yan. Advance Merry Christmas. Luzon, Visayas, sa Mindanao. May pa-begingi po kaya kongan. Kabalen. Ayan, mag-ekoy-ekoy pa ka na ako sounds. Ayan, yung pamaskuta mo, Paskong bukol yan. Ayan, smoke ko pa pong bigya. Pala ko stress. Kasi kagulutan ko ito, mag-prepare pong pamang nakatya po kitang kakong pasbol. Kauta. May ramit kaya po kayo kung kaya pong pamang no? Laway-laway ako mo, ne? Ayan po, yung malago kong pangaling anak. Mag-birthday po kayo niyan, December. December po malangi. Arata po mami ayuda. Auta. Ay po salamat katang pamas kong ayuda ne. Sana tindatang ayuda. Okay, tuloy-tuloy tayo po. Paskong, may labat po kang Baby James. Kung ay lalayo po rin, ngatang ka rin siguro. At ang mga latita pa, darandaman tala rin ngatang ka rin, di ba? Kuripot ang ninong ko sa ginalong piso. Sagling sumakit ang kanyang ulo. Sa ginalong piso, naputput ang uso ko. 10 beses akong pinagmano. Ay naku, ninong, ay nalugi pa. Okay, shout out to anyone sa ating mga ninong at ninang, Ayan, sarake pa yung pasbol. Merry Christmas, karen pong Luzon, karen pong Kabaleng Kapampangan, karen pong taga Pangasinan, Tarlac, kasiping Balen ng Pampanga, karen pong Ilocana, magandang gabi at magandang umaga sa mga po kayo dito sa mundo. Merry Christmas advance from Matotoy Balat of Apalit, Pampanga. Bumabati po sa inyo. And then sa ating shoutout po natin mga kababayan po natin na nasa malayo at mususo po yung mga party, mga Christmas party, gathering ng mga barka-barkada, mga toda, mga members of the family, Christmas party, Okay, one seniors po tayo sa 24 po. Kung sino po yung mga may name po niyan, kung sino po yung mga may name nanonood po ngayon, shoutout ko po sa inyo. May parapol po tayo sa December 24. Thank you po sa mga sponsor po nagbigay. At yung mga nakapangalan po ngayon, nilista po natin. And then may gift and GCash po tayo sa December 24. Yung pong manonood po ngayon, may chance po kayong manalo sa December 24 dahil sa ating mga OFW na nag-sponsor na nagpadala po ng konting halaga, and then ipapabigay rin po sa inyo. Yan. Thank you sa lahat po ng OFW na may puso na malalaking kita, na malaki ang mata, na malaking puso. Thank you very much sa mga OFW po natin. And then sa mga ilang po natin mga nagtatrabaho po sa governments na meron din po din nagbigay sa kanila. Karan pong Kabaleng Tamong Kapampangan, malibat po Florida, malibat po sa Smuan, malibat po keng Libao, Pampanga, malibat po keng Porac, Pampanga, Santa Rita, Pampanga, Guagua, Pampanga, kasipin niya mo rin Bacolor, Ayan, Paskong Pasko na po, advance po, greetings from Totoy Balat, Ning Apalit, Pampanga, Hausandam, po ni Mayor Mick
taking Apalit, Pampanga, Mayor Jun Tetangco, Apalit, I love it. Yan. Okay, shoutout po. Merry Christmas po. Advance po, boss. Mayor Jun Tetangco at Vice Mayor Peter Nukum. Kaya kaming masipag maganaka. Si Glenn Danting. Then po nga, Consyal Balenmi po, Walum. Merry Christmas po. Kakalimuhan po itang ka na ako ang Ginaldo. Then po kaya tamong kapitan po, Ken 12 Barrio sa ning Apalit, Maya Abengi, May Payabak, May Peugto. At kaya po kaya tamong kagawad ning barangay. Shoutout po kaya kayo. At kaya katamong manungkulan kayong barangay. At then po magobar kay opisina, MSWD, Health Center. Shoutout naman po kaya kayo. At kaya rin po mga barangay Tanod Tamo. Shoutout naman po kaya kayo. Dakal tamo kanyan, gawang kanyan. Okay, shoutout po naman po ka rin Karatig Pambale. Balen tamo. Manibat po kayong Saswana, bati ko niyan San Fernando, Pampanga, sentro na po yung San Fernando. Happy po niya The Giant Pearl. Ayan astig lang kanyan ding arem pating palak. Magyabe king ligligan ta rin Singkara Gula Parol kaya kay San Fernando, Pampanga. And then shoutout ko lang po rin taga Angeles City. Ayan, ding Angeles City, Pampanga. Yung pinaka popular syudad Angeles City. Dakalat pong overken at kanya po yung International Airport, dating base o base siya pa mo rin, di ba? And then sa city naman po ini kay Mabalakat, maya pa bengyang po aba kugto nanuman oras datang kay kayo ay albenini. Merry Christmas po ka rin po taga Mabalakat, Sibera, kaya pong Metro Clark Subdivision, kaya sa Pambiaba sa Bayta. Kaya po settle site na po ning Mabalakat, maya pa abak kugto bengin nanuman pong oras dating kay kayo Albenye. At then pong shoutout kay Pintulgin Balen, Mabalakat, tapos Magalang, Pampanga. Ayan yung Pasko na. Tapos kaya pong taga Magalang, Pampanga, maya pa abak kugto bengi una namang oras ay Albenye. Dakal pong salamat kay kung ang kabaleng kung Kapampangan, Totoy Balat, naning Apalit. Making session na mo rin pong Totoy Batong original kanina that time, Malatiko. Kaya beke po, hanggang mapila mo pong teblado. Ay, Latiko pa, siguro pulo kong banwa, 12 anyos katang panahon na ito. No? Magnakaya po yung Totoy Batong original, Kaya dakalya po making AM flu, making tagasunod na mga tampulosan, yung Kapampangan. And then kaya katang po taking Balen po, Arayat, Pampanga, maya pa bengi po ugtog. Una naman oras datang po ini kaya kayo. Mahala na po kay Mayor na king Arayat, Mayor Bon, Kaya kaya po ng Arayat, nagbalik ka na po papunta Kenny, papuntang Santa Ana. Yan, kaya po Santa Ana, Ken po, maya pa aba kugto bengi na naman pong oras datang kaya kayo ng Albenyo ngayon. Kabatian ako po Merry Christmas and Happy New Year. And then kaya rin ako ni Santa Ana, kabalik ka na Mexico. Yan po taga Mexico, andun nga hola, Mexicano naging ang Mexico ang harapin. Yung Pampangat niyang Mexico, international Japan Yan po taga Mexico po, popular yan po yung Mexico ngayon. Dakal tamo api po pikwana na piyamanan nanapin. Larangan nakakatamo OFW, rekakatam farmers, then tamong worker, the negosyante ken kay Mexico, Pampanga. At lalaguya pa At kaya rin po ni Mexico, magpaling tama kanyan. Punta lang tayo po yung San Luis. Ayan. Ren po taga San Luis, Pampanga, maya pa aba kung tubingin. Muna natin po yung oras ay hindi pa. Batihan ako pong Merry Christmas and Happy New Year. Ano kaya
Bayar na po nito ng San Luis. Huwag kang tamayin. Magsansimuntanan eh. Ayan, nakarap po taga San Simon, Pampanga. Siya, hanapin kitang beauty pageant. No ko rin ka manakit kiti kem Pampanga na akit mengaldo ano. Imbabong ano. Akit meng kaganuman ano. Agad na pa bulan ano. Sitang karela pageant. Awesome ding sun, sea, moon. Pinaus ding sun, sea, moon. Sabi pa nga dalin eh. Ayari po isa si Moon na magbanta tamo ganing Santo Tomas, Pampanga yan. Ayari po taga Santo Tomas, Pampanga. Merry Christmas advance po kaya kayong kabalen. Lalo po rin katamo OFW at yung aliwang bansa rin taga Santo Tomas, Pampanga. Ayari na po Santo Tomas, magbalik tamo bandang Minalin ha. Ayari po taga Minalin ha. Maya abak po dengin na po yung ayal ben po inik Totoy Balat ning Apalit, Pampanga. Babati po kayong Merry Christmas and Happy New Year. Puro party kanyan eh. Pambasali kanyan ning alak. Big time may kabandi ka rin alak. Okay, shoutout po ka rin manginginom. May tabo magpasobra patang managantang panuli. Managantang panuli patang may kipagparty tamo ne. Ating maninaya ken baletang pota hanapin ating pota ating malyari ken dalan kay sobrang alak o kainuman ating malyari ken kilwala napin. Okay na, mimingat po karingan po ng ating pong party ngayon bengi karin pong makipag Christmas party, mimingat po sana ken dalan eh. Managantang panuli karatang pong kaya betang manginginom. Okay, kaya po din minali na utana po. Italwi kaya po yung kanakong balen eh. Muntata na po king Masantul, Pampanga. Merry Christmas po kayo taga Masantul, Pampanga. Nagla dakal puwasan ken. Dakal siput ken na Masantul, Pampanga. Dakal ya pikwanan na kayamanan ni sa Masantul ha. And then kadwanan mo rin po yung city ng balen ni Masantul, Makabebe, Pampanga. Karen pong darap ken ha. Yung paglayang lahi ko Santa Cruz hanapin din nga po ko ne. Karin po taga Makabebe, Pampanga. Merry Christmas, Happy New Year. Yan na naman pong oras so abak beng to. Babati po kayo Totoy Balat din Apalit. Ayan, Apalit, I love it. And then muli na po pabalik na ako kay kami. Babalik na ako kita kay kami. Ausanda pong Apalit, I love it. Hanapin, yan. Kaya po king Pampangaya po yan. Happy po kaya Binansagande po. At may kaya pong top notch. Hanapin. Ausanda pong Lele Ilog. Pampanga Rio Grande yan. Happy po kaya magpiesta po kaya pong niru ha. Kanyagya po kayong piyesta kayong buong Pinas, yato. Para kanyagya po kayong piyesta ng St. Peter, yung patron na ning Apalit. St. Peter, ang usan ding apong iro. Happy nga niya, kaya na akong balen, Apalit, Pampanga. Shoutout po ka rin po kayo, Merry Christmas. Na naman pong oras, datang po kayo ni, lalo po rin yung OFW tamo taga-Apalit. Musta ko po at sana please. Okay, shoutout ko po rin makaya-abroad nga po niya. May mga tamo po lagi. Tingnan katama kaya-abroad. Ang Pilipino, kingaliwang bansa. Babatihan ko po kayo. Minabati ko kayo. In English, greetings from Totoy Balat o Papalit. Merry Christmas and Happy New Year. Marami po nga yan. Padakam-dakam. Takal po kayo ng kayo. Handahan. For the first time ngayon ko nga alas sa patay masayang Pasko niya. Masayang Pasko niya. Oo, masayang Pasko. Takal lang ang dahakan niya. Siguradong bonggaing Pasko kanyan. Araw-araw sana ay ikaw yung ating Pasko. Araw-araw sana ay
ay gawin na natin Pasko. Araw-araw sana ay gawin na natin Pasko. Araw-araw sana ay gawin na natin Pasko. Alright, yan ha. Auto, kiyawa kaya pambagyang kay. Nakalya kang tangin ini. Nakalya download. Karata pong kaluguran tamo ken, karatang bisa pong mga natilapya ni. Ako ni po karatang bisa mga tilapya rin Pampanga. Para kaya kayo. Good morning po, Apale Pampanga. Tilapya naman. Hiling ka na ako ng kami. Kanyaman niya'y tilapia, ketiking Pampanga, manyaman mataba. Okay, shout out to, pwede na po shouting, ha? Shout out, ha? Iluto na, derang ati sa bopa, malaman niya po, tilapia ning Pampanga. Manyaman keni, para keni mangangka, tilapia yang manyaman, at iterang luto pa. Oh, tilapia na ni Pampanga, manyaman yang iluto, iulam at pulutan. Okay, niya. Manyaman yung pulutan. Hanggang nanong ukasyon, birthday, kasal pa, at fiestahan mo naman, manyaman niyang hiyanda. Itang tilapia, matabag malasa, tilapyang Kapampangan, ketikim Pampanga. Oh, tilapia, ang gano ko rin nakitme, mayaman at matabaya, tilapia malasa. Oh, sinigang me, luto me pang adobo, at luto me pang kargado, kamatis, ating balasena. Tuan-tuan ya, ay naman ay derang, ginamang guru, ating kang mustaka, ating kang ginagang apalya, derang tilapia, kotang gamatag muni, antutan kita-kita, itang mayamang tilapia, ketikim Pampanga. Oh, tilapia, mayaman yang iulam, mayaman yang pangpulutan, tamas inomorinta. Oh, tilapia yang Kapampangan. Oh, yan po'y tilapia Kapampangan. Kagano ko rin, akit may tilapia, basta Kapampangan, manyaman. Oh, manyaman yung tilapia, sabihan natin manyaman yung tilapia. Or ka may katakman tilapia ng manyaman. Hanggang at suka liwang bansa, hanapin, miras ko Saudi Arabia, ayan, Damam, Alcobar, Opo, at kilan sa Riyadh, Karalkoy kita tilapia. Kanya man naman rin tilapia, ang damas kinuha rin naman eh. Okay po, next po, karang kakatang kaluguran, ken na, ken tutuki karatang maganakatamong kaluguran na. At, patang bagya, magkanta ako. Siyempre, magkanta ako, di ba? Nano ko lang po rin ang kanta kanina. Okay, shout out to all. Dakal pong salamat kay Kong Ane. Bayo ko lumipat.
Subscribe ko po sa ating kanakong YouTube channel sa mga kababayan ko Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa ating mga kabisayan dyan sa Panay, sa Roa City, Iloilo, sa Kalibo, Aklan, sa ano tawag ito? Boracay yan. Yan. Sa ako ng taga Cebu City, taga Cebu City, yung mga tiyo ko dyan sa Cebu. Pamilya Mamangon, yan. Nandyan sila. Cebu City. More than years na po sila dyan nakatira. Lalo po sa ating Vice President na si Inday Sara, Vice President of the Philippines. Shout out po. Merry Christmas po sa ating Vice. Cebu City. Ano kaya to? Nano kayo sa ating tangkat? Wala akong balong tangkat. Tayo pa yung meto ngayon. Yun yan. Nakakatakot siya pa yung kain. Okay, song for you. Ayan, magkanta ko po. Para kaya kayo, ayaw ko na lumuha ka. Try tayo po yun eh. Ayan, Bing Rodrigo yan pala ini. Ayan, Kambing Rodrigo. Para sa inyo ka ba yan? Pag-ibig mo tunay na wagas, nagbuhat pa sa iyong puso. Damdamin mo ay winalang halaga ng aking pusong mapaglaro. Lagi na lamang ba ang may luha sa bawat tampuhan natin, sinta? Labis pala ang pagdurusa mo, hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto ang kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo pa kayang malin ako muli? Ayoko nang makita kang lumuha, iliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Narito na ang aking pag-ibig, inaalay ko sa iyo muli. Pahiran na ang mga luha mo, pumatak dahil sa akin. Pakinggan mong pagsamo ko, muli akong nagbabalik. O gilid ko, hayaan mong mahalin kita muli. Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Ako po, mayari na po yung Bing Rodrigo, hanapin.
And then, magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga seniors po dyan. At sana may comment naman tata dyan. May comment pa dyan? Di ba kayo pwede makapag-comment o seniors? Basta nakikita ko lang meron nanood na isa. Isa lang. Ang isa magiging 1 milyon. Just follow lang po ninyo ang aking YouTube channel. Thank you very much po. And then sa aking page po ito, Totoy Balat. The same name lang po yun. Totoy Balat. And then next, kanta na po natin. Ito isa. Pili lang ako. Sa ating mga manonood dyan, Golden Star Karaoke. Ayan, karaoke tayo. Golden karaoke tayo. Sa piling mo, Palving Rodrigo, para sa inyong kabayan, Luzon, Visayas, Mindanao, and OFW, sa piling mo lang. Dahil ngayon, wala ka na. Alang iniwan mo'y nasa isip ko pa. Kahit ngayon, malayo ka na. Sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Walang sapat na dahilan upang ikaw ay lumayo dito sa piling ko. Nagkamali may di sinasadya. Magagawa ko bang damdamin mo'y saktan? Sa aking pag-isa, lungkutang nadarama. Magulo at lino ang isip kong gabi at umaga. Saan ba ako na mapupunta para malimutan ka? Inaamin ko, bensa'y nagkamali ako, ngunit hindi ko malimot. Kailangan pa kita, ayoko sanang isipin malayo ka na. Pagkat ang puso ko ay nagdurusa. Walang sapat na dahilan upang ikaw ay lumayo dito sa piling ko. Nagkamali may di sinasadya. Magagawa ko bang damdamin mo'y saktan? Ngayon, alam mo naman, mahal na mahal kita. Tanging sisig ko lamang ang ayahan kang lumayo. Ngayon di ko naman kayang mabuhay nang malayo ka na. Inaamin ko, minsa'y nagkamali ako, ngunit hindi ko malimot. Kailangan pa kita, ayoko sanang isipin malayo ka na. Pagkat ang puso ko ay nagdurusa. Inaamin ko, minsa'y nagkamali ako, ngunit hindi ko malimot. Kailangan pa kita, ayoko sanang isipin malayo ka na. Pagkat ang puso ko ay magdurusa. Inaamin ko, minsa'y nagkamali ako, ngunit hindi ko malimot. Kailangan pa kita,
ayoko sanang isipin, malayo ka na, pagkat ang puso ko ay nagdurusan. Nasakit na. Pag malayo ka na, hindi mo na pwedeng abulin pa yan. Kasi pag malayo na yan, hindi mo na mayabol yan kasi nasa ibang bansa na. Hindi ka na pwede pumunta dun. Sasakay ka ng bangka. Pag napunta ng ibang bansa yan, siyempre hindi mo na mahabol yan. 3 years, 4 years, o hindi na babalik. Kaya nga habang nandyan siya, mali mo na. Pag yan umalis, sana panapin ka niya. Pag nalagaan mo yan, siyempre di mawawala sa iyo yan. Kahit lumayo pa man yan, may isip niya ng mga ginagawa. Siyempre, pag nakita naman doon yan, malaki. Okay, shoutout po sa inyo lahat, mga dumaan na sinners po natin dyan. Ha? Maganda sa inyo. Ha? Puro kayo maganda. Magandang gabi sa lahat ng babae. At masanting lalaki, karing masanting bengi po kay Kongan. Hanapin lang sabihan ng ay, kapsi ko po. Busog na busog. Ito, pipindutin ko to. Di ko alam kung anong kanta to. Ayan. Di ko alam kung anong kanta to. Pero pipindutin ko lang. Yan. Yan. Tingnan natin kung anong kanta nito. Okay, shout out to all na sa lahat ng duman. Sa mga dumadaan natin dyan kaibigan dyan. Merry Christmas and Happy New Year. Ha? Well, Cortez. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis lihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong
sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Auta naman po, iniibig kita. By Roel Cortez. Ang original singer, eh? Okay, Maya Pabingin naman po kay kayungan. Ayan, dito ka comment. May pakukuha na. Okay, nakalpong salamat kay Kongan. 1 million and 2 million and 3 million viewers and subscriber. Sana po. Okay, God bless nga po kay Kongan. Kabayan, Luzon, Visayas, and Mindanao.